Sige po. Pa muna tayo. Check ko lang ha. Ayan na. Assess lang tayo. Assess. Hindi pa tayo mag-a-align. Sige po. Hindi tayo mag-fix. Eto po. Sige po. Pa muna tayo. Check ko lang ha. Ayan na. Assess lang tayo. Assess. Hindi pa tayo mag-a-align. Sige po. Hindi tayo mag-fix. Eto po. Exhale. Ay! Exhale. Ay! Okay. Okay. Yun! Okay. Yun! Okay. Pero kanina iika-ika ako. Hindi ko talaga Ayun. ma-i-diretso. Diba namin? Habang nagpa-process lahat ng mga nutrients sa katawan, paano yan? Parilib ng parilib yan. Kasi lahat ng compression, binuksan na natin, binigyan na natin ng daan yung motor nerve impulses. Yung kuryente nun, yung impulses nun, yun ang magpapakilos ulit ng mga organs natin sa katawan. Nakakapag-process yung mga nutrients. Salamat sa Diyos. Sige, try na. Nakakatayo na. Ayun, salamat. Pero kanina, di ba? Pinch nerve na ano. Ayun, nakakatayo na. Salamat sa Diyos. Diba? Ano po, ganito po. Hindi ko po siya maituon. Kailangan ko Kaya po nga. ang... Pagkapataas, ito dapat. Pero pag pababa, ito dapat. Ayun. Oo. Kasi nga, hindi siya pwedeng mabigyan ng force. Okay. Ganun naman lang po yung nangyari. Tinaas ko po talaga yung paa ko, sinugasan ng ganyan. Opo. Tapos pag ganon, ganyan. Okay. Sige po. Pa muna tayo. Check ko lang ha. Ayan na. Assess lang tayo. Assess. Hindi pa tayo mag-a-align. Sige po. Hindi tayo mag-fix. Eto po, ganyan po, hindi ko ma-i-bend. Kailangan, Dahan-dahan. ayan. Take your time kasi. Bebe, dadapa ko. Opo, opo. Hindi Ayan, naman. ang sakit. Hindi tayo nagmamadali. Teka lang. Mag-iisip ako ng way para, Way. kailangan yata ito yung, Sa ganyang pwesto. ay, masakit din pag nadadagan. Pipilitin ko na lang. Dito, sampa kayo dito, ganyan. Tapos Ay, ayun. urong-urong kayo paharap. tama. Sige. Sampa tuhod. Yan. Ayan. Yan, Thank yan you. lang. Sige, dahan-dahan. Yan. Yun. Ayan. Tapos, Dapat ito unahin mo ito. opo, tapos ibaba niyo yung kamay niyo dito. Para mawala yung pressure dito sa tapos ilapat niyo lang yung mukha niyo. Yan. Yan, tama. Yan, bunyata ako. Check ko lang. Okay na po yun. Check lang natin. Merong muscle luxation. Ay, ito ang problema. Ayun ang problema, ma'am. Kaya pala sumasakit. Mataas to, oh. Mataas to. Bakit lubog to? Oh, lubog to. Lubog ang area dito. Mataas po ito. Ngayon, pakiano mo yung electric fan? Dito. Mataas din ito. Ayan, dyan po yung masakit. L5S1. Dito, yan. Ito, pag ginawa ka Opo, femur. Maglalak na itong Aray ko! femur. Ayan ang problema.
Ayun. Ayun. Check ko po. Maiksi na oh. Pag hinila natin, oh. Eto, maiksi na to. Nahila na siya. Okay. Ayun. Yan, medyo masakit po. Ito po ang dapat na i-adjust. Ito. Yan, ito ang dapat na i-adjust natin. Yan. Ito kasi nasa lugar siya. Yan po, hindi masakit pag Nasa lugar. Yan ang masakit pag I-adjust ko po ito, no? Adjust ko. Lalagyan ko po ng amplitude dito. Okay lang. Okay lang. Steady lang po. Steady lang. Yan. Tapos, hilain ko po ito. Yan, ganyan. Inhale po muna kayo isang malalim. Exhale. Okay. Steady lang muna. Ito muna. Inhale po muna. Inhale. Exhale. Yeah. Exhale. Yan. Sige, inhale ulit. Exhale. Yan. Sige ha. Inhale. Exhale. Okay. Check mo ito. O, tingnan niyo ito. Ah. Dumi lang. Hindi naman. Hindi naman. Dumi lang pa ako. Ayan eh. Ayan oh. Yan. Bago tayo mag-adjust dito tsaka dito, itong femur na to. Bangon muna kayo para ano lang, gumalaw lang, kumilos lang. Try lang. Sige, dahan-dahan. Medyo magaan naman na yan ng konti. Hindi naman kayo babalik para dumapa ulit. Paside na. I-adjust na natin. Sige, try nyo muna ilakad. Kahit sa isang lugar lang. Sige. Yan. Tingnan mo muna natin yung pelvic. Inilagay muna natin na sa pinakatamang ano. Pwesta saka tayo mag-adjust. Ayun. Higa kayong paganto, ano? Pasay kayo, higa kayo. Yan, yan. Yan, sige. Yan. Taas nyo muna yung pano. Pasay. Yan, sige, ganda. Hello? Sige, take your time. Yan, sige. Yan. Tapos, Sige po, higa lang. Yan. ay, dito. Yan, yan, yan. Yan, side po, side, side. Side tayo, side. Yan, sige. Diretso ito. Okay. Diretso ito, i-bend ito. Sa ganyang pahinga. Sige, pag binend nyo ito, mas magaan tayo. Yan, yan. Mas magaan yan pag sa pagpabend kasi wala nang pressure na ginagamit dito sa femur. Pero ito, pag ginagano, napakasakit. Opo. Kailangan kasi itong L5S1 maipasok natin papagano'n. Pag naipasok, luluwag dito yung muscular system, hindi na masyadong pressure masyado ang femur dyan ngayon eh.
yung ano eh, yung buto nyo eh. Buto na femur. Ano na? Relax lang. Relax. Relax. Inhale, exhale po kayo. Yan. Eto ang i-adjust ko eh. Sige, inhale, exhale. Continuous. Tingnan nyo po. Walang pain, no? Paborto yung pupuntahan niya eh. Sige, continuous. Kailangan kasi nagagalaw ko kayo. Yan. Ang dapat na hindi gumalaw ito. Steady itong side na to. Inhale. Exhale. Ay! Ay! Okay. Aray! Hindi, okay na yan. Galang. Galang. Galang diretso. Kasi, Galang diretso. may matay na kami. Yan. Galang. Finger lock. Hindi ko maiyan. Lapa. Sige, check ko muna. Aray ko. Ito. Yan. Ito sumakit po. Opo. Ayun. Ayun. Kanina layo, oh. Level na siya. Level down. Inhale po. Exhale. Okay. Uurong po ako. Sige po. Sige po. Okay. Wala. Okay. Wala. Oh, nagbe-vertigo ba kayo? Ha? Merong nag-ano kayo, yung parang nahihilo? Hindi naman. Wala. Ugong sa tenga, wala? Wala naman. Wala? Wala naman. Okay. Meron po ba? Parang magkakaroon kayo ng tinnitus, no? Ano po yun? Yung ugong sa tenga na nagiging sanhi ng vertigo. Bakit po kaya magkakaroon? Bakit nagkakaroon? Hindi, dali dito. Batay sa assessment ko. Ah, Yun kasi ang mahirap sa akin kasi pagka meron akong chinecheck na ano, marami akong napapansin. Which is mga ano yun, simptomas ng isang ano, pero may tita kaming meron. na ganon. Oo. Sino? Hindi kaya hereditary yan. Ate Mariet, may vertigo. Paano pa nawawala yun pag gano'n? Ina-align po. Tas, Pinipix po yun. Opo, nagkakaroon lang yun ng ano, nag-i-interfere po yun around dito sa cervical eh. Parang hilo. Mas matindi sa dizziness kasi. Vertigo talaga siya. Uminit na kayo, ma'am. mainit na. Opo, ibig sabihin, ano na yun. Ano po yan? Nagwo-work na yung ano. Yung ano ng antibody natin. Okay. Di ba masama ibig sabihin pag malamig na? Yun. Okay. Nakapat na ako. Yun. Sige po. Bangon tayo, mama. Kasi, sige na. Yun. Tapos, tutulungan ko kayo. Yan. Sige, lakad muna. Kasi yung endorphins magre-release sa taas eh. Para wala yung pain. Yun. Much better. Sige ba? Sino ang ba susunod natin? Pero kanina iika-ika ako. Hindi ko talaga Ayun. mai-diretso. Di ba namin? Takbo na. Joke. Hindi, linis na. Linis na. Ano yan eh. Ayan. Sipag yan eh. Meron pa, ma'am. Hindi naman agad-agad yan. Pero observe nyo, 3 to 4 days na kung kailangan talaga i-follow. Follow natin. Sige po.
Follow-up session natin. Pero, Try nyo nga umupo doon. saan? Diyan. Sige. Sige. Try nyo umupo. Meron? Yan. Tapos tayo. Sige, try nyo. Nakakatayo na. Ayun, salamat. Pero kanina, di ba? Ano? Pero may sakit pa rin. Pero syempre, unti-unti Opo. yun. Unti-unti yan, mawawala yan. Habang nagpa-process lahat ng mga nutrients sa katawan, paano yan? Parilib ng parilib yan. Kasi lahat ng compression, binuksan na natin, binigyan na natin ng daan yung motor nerve impulses. Yung kuryente nun, yung impulses nun, yun ang magpapakilos ulit ng mga organs natin sa katawan. Nakakapag-process yung mga nutrients. Salamat sa Diyos. Lesson na yun, yung pain na yun. Marami tayong mapifix pa na iba. Saan pumunta? Sige, try nyo bumaba. Yan. Dati, pag itong binaba ko, diretso ako. Ayan. Pag pataas, ito. Ayun. Hindi mo pa kaya yung Pero pag pababa, ito. Ganyan. Yun, pwede. Ayun. Pag pataas. Huwag nyong inuman ma'am lang pain reliever. Okay lang po yung pahid. Okay lang. Wala naman ako. Opo, Hindi kami opo. magamot eh. Tapos kapag talagang masakit, lagyan nyo ng yelo. 15 minutes. Kasi sa yelo, mas lalong ma-decompress po yung nucleus pulposus, yung nagpapahiwalay sa buto. Mas lalong may expand siya. Kapag na-expand siya, nag-decompress siya, lalayo siya sa nerve. Yung nasasaktan lang naman kayo pag tumatama yung nerve eh. Yun lang naman ang may masakit eh. Na parang pakiramdam is pinch nerve na Ayun, nakakatayo na. Salamat sa Diyos. Pero, syempre, at least, Sa tinagal-tagal nakakilala ko kayo. Ngayon lang ako nakarating. Nakarating din ako sa inyo. Hindi na kami dyan nung nakatira. Sabi nga ni kapatid ko, ni Bert, Opo. Ako doon, malapit kila Kuya. Di ba dito si Kuya, kami dito. Sa kabila. Opo, di ba kay Kuya Bert dito? Dito sa kaliwa. Opo, dito sa amin. Sa tapat. Hindi po, di ba ito kay Kuya Bert? Opo. Pa Little Baguio kami. Sa Masikip. Sa Mataong. Ay, pumasok po ako doon. Okay, papasok. Naligaw kasi kami. Di ba, Sikip? Opo, pumasok kami doon. Tapos, Matao pa. tumawag si yung misis ko, kay Brad. Sabing ganun, balik kayo. Kasi nandito ako sa may daan, makikita nyo lang ako. Yun. kasi na next. Tapos na po ba siya? Hmm. Kasi, Ron niya. Nakatawa dito. Ay, si Lulu. No! Pwede yan ma'am, mga Pwede ka, ikaw na. patingko, Okay daw. efficacy, Yan. ganon, pwede po yan. Vicks, pwede na rin. Ganon. Kasi mataas na yan. Masakit pa rin siya. Okay lang din. Kasi habang nailalakad Kanina, yung nailalakad. ganun ako ganon. Ay, paano ba lakad ko? Basta, ilay, pa ganon. Ay, Opo. pa ganon. Opo. Hila-hila ko siya. At least ngayon, dalawang paano yung lakad ko. Ayun. Pero mabagal na. Pag ganyan ako. Ay, pag ganito pala. Ganyan. Ganyan yung lakad ko. 2 days ago. Kanina po.